Ayan na po mga mamamayang, nagluto po kami ngayon ng barbecue. Nag-ihaw kami ng baka. Yan, inihaw ko po. Amin po itong inihaw dito sa labas ng aming bahay. Kasi po wala pong ihawan doon sa loob. Ayan po ang aming lutuan mga mamamayang. Ano kaya sa tingin nyo? Makakaluto pa kaya ito? Parang nawala na yung apoy. Kasi ang liit-liit lang. Ayan na po mga mamamayang. Nag-brown na ang ating baka. Napagod na daw ang ating dakilang katulong kasi naiinitan siya din sa labas ng aming kubo. Kasi sa kubo lang kami nakatira, sa bahay kubo. Ayan na po mga mamamayan. Parang nasunog na. Siguro luto na siguro to. Ayan na po mga mamamayang ang aming mga naluto na baka. Ayan na po mga mamamayang. Malapit na siyang maluto. Iba na naman ito. Kasi yung kanina kinuha na namin at nilagay sa mga luto na tray. Ayan na po mga mamamayang, inuumpisahan na po naming lutuin ang aming biik. Baboy pala. Ayan na po mga mamamayang, ang aming inihaw na manok na tinusok-tusok ng barbecue stick. At ito po ang aming mga naluto na pork. Kaya lang medyo sunog siya. Yan na po. May ampalaya pa. Ayan na po mga mamamayang. Luto na ang ating inihaw na baboy, ampalaya, tapos baka, at saka manok. Maraming salamat po sa panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!